250? 50. 50? Ito? Mga card. Bongbong Sara. Dami oh. Sean Taylor. Donald. A few moments later. Pag nakakuha ka, anong price? At least 2 colors kung sa napili yung kulay, mamimili kayo dito. Pag basta napili yung kulay, Jollibee Metal. Pag isa lang, sticker lang. Gano'n kasi? Tapos pa, ito sa website lang po yan. Isang sira. Pili natin kulay. Kahit green, si Ma'am. Di ba? Makatak lang, dagat lang. Thank you. 15 minutes later.